Daghang salamat, Mr. Moderator, sa akong atpang niligig maong public dialogue. Brad Edwin Gary, sa iya magkaubanan sa Seventh Adventist Church. Sa tanang magkasuliko, mag-saksi, niligig maong public dialogue, mayong hapon kanatong tanan. Akong pagyugbo sa akong halangdon, barangay kapitan, barangay Captain Bakyan o sa Tibok Persa, sa pagkabhanang paparagay hindi sa Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur. Sumayong hapon kanimo kami. In line with the right of the Second Vatican Council, the Declaration on Religious Freedom number 1, that all men are bound kagatungdanan o katungod sa matag tao ang pagpamitan sa kalaturan. O gini ipahimukatan sa atong Ginoo diha sa San Juan Kapitulo 8 versikulo 32 miingon si Jesus, ang atong Ginoo, et cognoscetes veritatem et veritas liberatim. Nakinahanglan kamo mangita sa kamatuoran o ang kamatuoran maghatag kaninyo o kagawasan. I would like to put on record that this proposition na itong i-discuss karon is anchored upon this very principle. Kinahanglan kita pasayon na mga Katoliko kung unsa ang estado sa atong relihiyon, tinukod pa kini ni Kristo din. So ato na paminawon karong taon-taon. Thank you so much, Brother Paul San Pablo Aliman. And now we will give the floor sa negative side for his introductory message. Edwin Gary. The time is now. Mayong hapon sa tanan ng mga kitsunan, ng hapon karon dinhi. Labi na sa mga opisyal na dinhi karon. Kaya mabinsad mga kitsunan at the same time is also disappointed tungod kay I'm really expecting na daghan kay mga nindri. Nga dili CFD o dili SDA apologies. Kita-kita ra gyud ay ano nani. Swerte ra gyud tayo ni mga vlogger kay mga kwarta ra gyud sila pero kalipay gyapon na muna. Mao na disappointing part sa akong karon nga murag ito, murag balik na lang ta. Kita naman na gihapon. Pero, for the sake mga kiksunan, kinagana ng mga nanaw, karong hapuna, kauban sa Ginoo, dili 70 Adventist ang atong ipataas din kundi si Kristo. Whether ang akong katbang sa pula milimaw ako magadala ng Jesus Christ. Amen. Usa lang ang inyong timanan dili karon. Usa na mo ang pagkakon. Either ang akong katbang nga writer og duha ka libro or ako. Therefore, i-challenge sa mong tanan, paminaw mog maayo. Kay what if kamong mga SDA na ilad lang di ay mo? What if kamong mga CFD na ilad lang di ay mo? Okay. That is a fair question. So karong hapon na, paminawan ninyo nga dili gamit ang inyong kasing-kasing. Utok kay sa malakyas na gingon ang akong mga katawan nagkakalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Kanang pagsagit-sagit, emosyon ra na. Kinahanglan gyud ang atong utok. Busa ang every word nga mogawas sa ngapil ni Brother Paul Alimba nga writer, paminawa usa, ayaw usa pag-judge. Kay maminaw gud ko before ko mag-question. Okay, 5 seconds. Thank you so much. Alright, so usbon ako ang ato ang proposition and siguro sort of reminder also sa ato ang format, one round system once again, the same way sa atong mga nasundan kanina, and our rules ato lang magyapon kini i-carry atong first nga natin nga rule kanina, but ang atong proposition is different. Resolve that the Roman Catholic Church was founded by Jesus in Jerusalem in 30 to 33 AD
based on the Bible and the secular references. So, mag-start na sa atong affirmative, constructive speech. Mr. Paul San Pablo Arima now, you have the floor. You have 15 minutes to do so. Say if you are ready, then saka pa mag-click ng atong orasan. Okay, the time starts now. So once again, daghang salamat Mr. Moderator sa akong kaadwa. Ug sa tanang isaksi na hindi mo public kanila. Sumala sa proposisyon na iyang igapan, ako po niyang gidawat. Katungdanan ko ang pagpapatuod na ang Roman Catholic Church itukod ni Cristo sa Jerusalem tuig 30-33 base sa Biblia o sa mga sekular na referensya. Sa pag-ingon nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod sa usalamang niya kamatuod na iglesia sa Jerusalem, dili ka na ipatikol. Kaya dito man yung gitukod ni Kristo ang iyang iglesia sa dihandin siya sa kalibutan. Sa pag-ingon nga tuig 30-33, ang panahon sa pagkatugod sa iglesia, dili ka na ibatikol kung nahibalo ka sa duha ka konteksto sa panahon sumala sa kasaysayan. Pero kung iyan ang problemaho ng tuig 30-33, ako siyang hatakag problema. Yang ilang basahon, niya dinhin, kung kanusta ang panahon sa pagkatukod sa iglesia. Kung iyan ang himuong big deal, matod sa panugtihon, kung gusto ka o baga, isugbata ka sa sila. Again, Ospondo, dili di ba tibol na sa Jerusalem ba itukod ni Kristo ang iyang iglesia apan ang pangutana asa man kini padalo, asa man kini muadto. Tuba Buhat Kapitulo 23 versikulo 11, Roma Kapitulo 1 mga versikulo 6 hangtod sa 8 unsa may giingon sa Ginoo. Ingon ng Ginoo, ingon nga nang pamatuod ka kanako sa Jerusalem, kinahanglan nga moadto ka sa Roma. Asa pa dulo? Roma. Pagpabilin ba sa Jerusalem o moadto sa Roma? Ang tubag, moadto sa Roma. Nganong moadto man sa Roma? Tubag, Roma Kapitulo 1 versikulo 6 unsa may giingon sa balang kasulatan? Kamong tanan nga taga Roma gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Unsang pulong iglesia i-calling out kung usa ka pagtawag. Ang pangutana, ang Roma ba gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan o mahimong iya ni Jesucristo? Klaro o tataw ang atong nabasa. Kung ano ang matuod na iglesia gitukod sa Jerusalem, ipadong man sa Roma. Tubag, versikulo 8, nagpasalamat ako sa Dios tungod kaninyo, kay ang inyong pagtuo mo kaylap sa tibuok na kalibutan. Pestes himong inkatanggi ay inhulo tukos mo. So asa ipakaylap sa tibuok kalibutan ang iglesyang gitukod niya sa Jerusalem na ipadangat nato sa Roma, mahimong mo kaylap ka na sa tibuok na kalibutan o sumala sa ilang definisyon sa pulong Katolika mato din sa ilang basahon the voice of prophecy o kinag-ilang giingon. Ang Gregong pulong na iglesia na nagkahulugan tibuok kalibutan kon universal.
Sa ato pang iglesyang gitukod ni Jesus sa Jerusalem, wala magpabilin sa Jerusalem, miadto sa Roma, nga nung muadto, kay dito niya ng maong lugara, ipakailap ang pagtuo sa tibuok kalibutan, o ang tibuok kalibutan matod sa ilang basahon, mao kana ang pulong universal o katolika. Palakpakan nito. Amen! Sunaanay Roman Church sa panahon ni San Pablo. Kaya kanang letter to the Romans, kinsa may recipient niya. Tawag, New International Version, Protestant Bible sa introduction, mo kini ang akong mabasa. The letter to the Romans, the writer of this letter was St. Paul, written in the early spring of AD 57. Kinsa may recipient? Paul originally sent the entire letter to the Roman Church. Na may Roman Church? Roiba. Kanang letter to the Romans. Kinsa may recipient na? Ang Roman Church. O kana nga church, mao kana ang mahimong tibuok nga kalibutan. Sa ulahi na identify nga kadtong itukod ni Jesus sa pagdagan sa panahon, nahimo kini nga Roman Catholic Church. Palakpakan ng Ginoo. O mukuyon ba ang akong kaakbang nga Seventh Adventist na naa na Roman Catholic Church sa panahon ni San Pablo? Sa ilang librong The Present Truth, pahina 394, volume 25, o kini ang atong mabasa. We know, isa man ang we know, sila, kaya sila man nagsuwag din. We know therefore that which, when fully developed, became the papacy, the Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day. Na Roman Catholic Church na panahon ni San Pablo o mao kana ang iyang isulatan sa iyang leader to the Romans, ang Roman Catholic Church na pagbuot sa Ginoo nga gikan sa Jerusalem ipadangan sa Roma, kay diha sa Roma himuong Katolika ang itukod ni Kristo kay Iglesia. Palakpakan ang Ginoo. Nang subak ba ang mga Seventh Adventist na ang matuod ng Iglesia Katoliko? O ba? Sumalang sa ilang libro, Voice of the Prophecy. Kung sa may lang ngayon, Katoliko ang Iglesia. Oh! Katoliko ang matuod na Iglesia, ini mo'y usa ka kamatuoran nga walay masinabuton nga protestante bisan giunsa niya kamadasigon ang pagtuon sa Biblia kung siya magpatalikog sa kamatuoran mahimo nga maproibahan pinaaki sa balaan nga kasulatan. Karon kung mangutana siya, mabasa ba sa Biblia ang matuod ng Iglesia Katoliko? Sila ang unang matubag. Ganon man, iangko nila ng matuod ng Iglesia Katoliko sumala sa maproibahan sa balaan nga kasulatan. Palakpakan ang Panginoon. Nung klaro o takaw nga oldo sa Jerusalem itukod, apan ng Iglesia ipanangag ngadto sa Roma, kay dito himuon ng Katolika maonan sa ulahi ang itukod ni Kristo na identify as Roman Catholic Church. Palakpakan ng ito. Karong kaginitiyang ihigak na proposisyon, iya manggibutanan na dili lang kuno pamatud-an sa Biblia, pamatud-an po sa secular na reference. Sumuadto ko sa secular reference. Kung sa may secular reference, matod sa mita ni ay, what is a secular reference? A secular reference is source of information not based on religion. Example of the secular references: World History by Arthur O'Brien, Wikipedia, National Geographic, and public school textbook considered as secular reference.
nang kaya manggigama kahit lang ako Objection, moderator. Point of order. Okay, you got some time. What is your objection? Akong objection, Mr. Moderator. Ang iyang karon nakabutang na to diri affirmative constructive speech. Ayaw ko ipa-appeal because I'm not part of the constructive speech. Na ako sa libatan. Thank you, Mr. Moderator. Okay, objection. Okay. So, klaro tataw nga ang civil reference mga libro na sama sa world history, mga encyclopedia. Ang akong gamiton sa pag-unang prueba nga naagyon sa secular reference na ang Catholic Pagtutugod ni Cristo, Grolier Universal Encyclopedia. Ang pagkakana, ining Grolier pa ni secular reference. Kung akong pagkakanon sa Google, is the Grolier Universal Encyclopedia a secular reference? Yes. The Grolier Universal Encyclopedia is a secular reference. Iya mang kibutanan nga pamagodan ko sa secular na referensya o ang Grolier secular reference man. Kung sa mga sa Grolier, Volume 5, page 106. Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ and endowed by the pouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. More specifically, the name denotes the body of the faithful communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholic. Unsang Roman Catholic, matod sa secular reference, tinugod ni Kristo? Yes or no? Tinugod ni Kristo. Napamatudan ba? Yes. Sumala sa iyang isukit na pamatudan sa secular reference siya, napamatudan. Laing secular reference. The Philippine Unique Mission, ang pagkakana, hindi ba secular na reference siya? Tumago na to. EI, Bita EI. Is the Philippine Unique Mission a secular reference? Yes. The Philippine Unique Mission is secular reference. Mato sa proposition, kaya ihimo na pamatod anak ko na pamatudan sa secular na referensya What is your- hindi Objection, Moderator. What is your objection? Again, it seems my opponent doesn't know how to construct. He's doing now a rebuttal because he's including me. Please overrule, Mr. Moderator, that still on the floor is a constructive, not a rebuttal. Objection sustained. What is your counter objection? Kinamagod nga di masya nagimo. So ako lang ipahibaw nga kining pag-prove nako nga i-prove nako ni sa secular reference. Ako ning kinikit niya kaya man ning ihimo. Ako ni Prove it, constructively. Ipamatudan sa secular reference. Okay, you can prove that argument or proposition constructively based on our rules. Mr. Moderator, a few seconds. Brother Bro Stalwart, ayaw panago niya, bro, ha? Naadri ang imong text messages ngay pabutang ni mo ni dili dahil si Paul Alima nagpabutang ani. Brother Paul Alima, let me educate you. Si Brother Paul Stalwart ang pabutang ani dili ako. Please take this. Thank you so much. Okay, Let's be so professional. objection sustained. Correct. Pero nagpirma ka. Nipirma ka ulit. So sa ato ba, ni allow ka Mr. Moderator. Okay, point of order, point of order. Okay, point of order, wala patas sa argument o the question o debate, napatas sa constructive speech, so sustained. Okay. Sige pa na yun. So, sa kining Philippine Unique Mission, secular reference. Sa magiging din sa pahina 129, 23.
The greatest legacy of the Spain to the Filipino people is Christianity. Specifically, the Roman Catholic religion. This religion was Christian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ako ka na ng Palestine ay gamit. Kaya before na nakabalik ang Israelita sa ilang yutang na tauhan kanang Jerusalem na under na sa Palestinian territory. O ang Palestinian territory under na sa Roman Empire. But ang pinaka-fundamental issue mo nga niining moong debate, isa lang ang fundamental issue nga unsa nga ang Katoliko tinugod ba ni Kristo? Tinugod ni Kristo? Sumala sa ebidensya? Dili sumala sa kuha? Yes, tinugod ni Kristo. Matatag na lang ang akong taatbang. Kung makaprobar po siya o sekular nga referensya nga ni Abraham Paul ang Katoliko dili tinungkod ni Kristo ni Asuanso nga nagtukod sa Katoliko, makatabla lang siya kung doon na sa ikababato. Kasi mo reklamo siya nga naman Brad Paul ka nang imong higamit nga sekular nga referensya kanak man modern secular reference. Ako ba po? Yan gusto na sa kanila. Roman Catholic. 1 minute. O sabi kayo din Roman Catholic Church. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the same religion, Christianity. There were no separate sects or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal, and for those first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Anong timoon manimong isyo sa first 1,000 years kung ang Katoliko tinungkod pa ni Kristo na tinungkod na ni Kristo kanus naugkat ang isyo hindi na sa modern time sa second millennium o na pinagkataw ang Katoliko Thank you so much, ni Kristo sumala sa scholar referensya. Thank you so much, Sir Paul Lima. Now we will give the floor para sa tuang cross-examination from the negative side. Alright, si Edwin Karim. You have 30 seconds sa imong pagpangutana and 30 seconds to 1 minute sa tubag. Again, kung naay mga objection, i-address sa moderator and counter-objection may do so. And after that, kita mag-rule. The time starts now. Salamat kayo, Mr. Moderator, o sa tuwang nilungin kayo nga writer nga katbang. So amazing na makatubang sa writer. I want to ask you for clarification, Mr. Paul Alima, answerable only for yes or no. The Roman Catholic Church, what is written in your proposition, is the subject matter, yes or no? Yes, ang subject matter ang Roman Catholic Church, ang predicate nga gitukod na ni Kristo. O napruibahan ako sa nagunta o Pilipinitsi. O nang as negative, magulan ko. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, hulaton yun na ito. Kinsaman. Kaya kung makuman yung ibatina, di nakapruiba nga naay nagtukod sa Katoliko na dili si Kristo. Dili ni tabla. Makatabla lang kung naay di ka pamatuod. Pwede ka pamatuod. Di tabla, pero kung di ka pamatuod, ayaw yun matabla. Ako ba tayo? 10 seconds. So, klaro, nga ang akong pagpamatuod ni ining maong nga debate. Napamatudan ko, sumala sa iyong mga tema, nga di lang kini pamatudan sa Biblia. Pamatudan sa Biblia.
Okay, time. Second question. Next question, Mr. Paul Alima. Kining subject matter nga atong gihisgutan karon, institution ba ni o building ni? Kaning Roman Catholics nga subject matter na to, institution ni o simbahan ni nga kanang building? Kung naminaw lang din siya maayos. Mr. Moderator. Okay, No. Mr. Moderator. Oh, naminaw lang Laminaw siya na. sa akong- Kung I am calling Mr. Moderator. Mr. Moderator. No. Dako kayo ang respeto sa atong writer. I am calling you now. Point of order, point of order. No, tubag, no. I am calling you now. Ang akong opposition dapat kumunong sa because I am raising an order. Sige, tayo order. I order. Mr. Moderator, number 1, gisulat diri sa tuang rules. I want to clarify. Sa rules na to, Mr. Moderator, nag-ingon. To be related to the debate proposition, including any negation, kinahanglan, Mr. Moderator, nga ang tubag mismo sa affirmative must be sa proposition. Now, I am asking directly sa iyang proposition, ayaw ipalahi-lahi. Thank you so much. Okay, he's asking for categorical question. Answerable yes or no, and then you have the chance to elaborate your answer. O gani ko nang iya. Ayaw lagi laki-laki. Sa mo? Okay, diretso na ka sa tubag. No. Pura mag-ilay. Okay, No. No. Nadilit ni building ang akong buti pasabot. Okay. Moment ako nang naminaw yung kasong i-present ko ng iglesia. Meaning, i-calling out. Pagtawag. Kung sa may tao ko rin mo, ka ng building, ang kadamungan. Tawag. Ang tao, mao ang gitukod ang katauhan. O kining katauhan, dungan sa pagkailap sa pagtuo, pakis din na ang pagkailap sa pundok sa mga matutuo nga maong iglesia ang komunidad sa mga matuon. O nang sa pag-ingon sa Roma Monoconso na ang pagtuo mukailap sa kalibutan, pakis din na ang pagtutuo Shout out, Padre Darwin. sa may magdala sa pagtuo. Objection, Moderator. Okay, what is your objection? My objection raised to number 3. Ah. A categorical question should be answered categorically. No gani. Yes or no with 1 minute qualification dito sa No, question. no gani, no. Okay, the answer no. Pero ako dili ko address mo po. Ako na nag-comply. Answer only to the wait for me, Mr. Writer. I am talking to moderator. Answer ko niya sa moderator, okay? Mr. Moderator, ang akong point pa, I have a categorical question. Sure, no. Then, he has 30 seconds to qualify the answer according to my question. That is number 3. Ayaw na tugutin nga mula pa o another thing. Then, pwede na sa mga mangambak na sa may manugay ni maayo. Let's be professional, Mr. Moderator. Okay. Objection. According to the rules of debate, 30 seconds to 1 minute question and 30 to 1 minute for the answer. Okay. Kumang lapas. Okay, Ito bang manako na kategorical? Okay, my ruling now, you answered no, and you already elaborated your answer, and you already have 8 seconds to 8 seconds. to stress it out. Okay, time. Okay, thank you so much. Napay 8 seconds. Okay. Present na to, 8 seconds. Okay, go. Okay, present ka mo. Okay, Brother Paul. Okay. Yeah, sa Matthew 16:18, ang word na gigamit niya church, that is singular. Yes or no? Yes. Ingon si Kristo, I will build my church. Okay, is this... Meaning, 1 minute, 1 minute. Go ahead. Matod sa daily text, ang grammar na gamit ni Kristo, I will build my church. Christ never said, I will build my churches. Isa lang ang itukod. Pero kung magabasa man the word of churches, referado na sa Christian community. For example, 7 churches in Asia, in Revelation. Mo nang itawag ng mga Christian community sa mga lugar.
But, nabilog na siya sa one true church nga gitukod ni Kristo. So, church, o nangiingon sa versikulo, pero kung makabasa man ng churches, sakto na to nga kanang mga churches referado sa Christian communities under sa one true church only by Christ sa Jerusalem. Time. Kini ba giingon nimo? Kini ba giingon nimo nga Roman Catholic Church nga mao atong subject matter? Mao ba ni ang singular nga church o referring ni siya sa the Roman Catholic Church? Ang gitukod ni Kristo, isa lang. Yes, Dili siguro ng pangutan. ang gitukod sa isa lang. Kanang singular nga church, that is adjective. Wala ko mga Kanang moderator. church nga capital, Okay, is on a noun. Unsay Mr. Moderator. objection? My question is plain. Kana bang church nga singular sa Matthew 16:18 nag-refer ba na sa iyang subject nga the Roman Catholic Church? Kana Yes, ba? pagdagat sa panahon identified as the Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo. Sumala sa ebidensya, lalo na kay ebidensya, sa sumala sa ebidensya, lalo kayo. Nga ang Catholic Church, matod sa Grolier, encyclopedia, balik ko na ko, para makasabot yun siya, Grolier. Ikon din You yun. have 20 seconds. Ako din eh. Catholic Church. The term did apply to the divine society founded by Jesus. Kung sa Manila Church, ako din eh, hence open call the Roman Catholic. Ako din, kung kasi Okay, time. Okay. Another question. Thank you. Kanang Catholic Church nga imong gimension, it is a theological terminology or it is an institution? Boss. I am asking only one, Mr. Moderator. Don't give me both, because I'm asking one. My question demands one. Wala eh. Answer in one. Mr. Moderator, wala pa na human. Okay. He can Ako na answer. siya, volume. Mr. Moderator, I am demanding one answer because if he's not satisfied, he can use the rebuttal. I am asking and I am demanding. Ayaw pagbutaan ang akong question. I am asking only So what is your one. question again? My question is, kini bang Catholic dimension, institution, or terminology, theological terminology? Boss, yan. Okay, duha, theological or institution? Duha. So, Institution. Institution. Okay. Duhang tubag na ko na area. Anong institution? Kay naay hierarchy. Doon ay leader, doon ay mga bishop, archbishop, cardinal, doon ay pamalaod, doon ay mga doktrina. Mo man na ang institusyon. O mo na akong tubag sa pagkutanan. Okay. Pero nakuha ko. Nakuha ko ba? What about it? Time. What time? 20 seconds. Mr. Moderator, let's cut the time. Let's cut the time. Tawag ka ni Moderator. Let's cut the time. Moderator, ang Mabalik na siya niya. Okay, Objection sa Mr. Moderator. objection. Objection, What is Moderator. your objection? 3 times na ko nakadungog na naghuwat. 3 times. Please ask him, kana bang ingon niya nga maghuwat ko aron makatabla siya? Is it a challenge question? Please ask him. Dili. Okay, naay pangutana, challenge question na to, kana mag-ingon ka o open times, nagsulti ka o maghuwat. Makatabla ba na siya? Dili, challenge. Nakuha lang ko ba? Ah. Magka-pray pa siya. Clarify na to. Okay. Magkuha ko ba na magka-pray pa siya? Kaya naaman sa ato kung special moderator mag-ulo sa sport app. Sige, ikaw man karon ang mo ipangutana, so ayaw sa siya mapuriba. Ikaw pa man ang mo tumutubag ka sa Explain karon. na ko, moderator. Sige. To be related to the debate proposition, a poem must neither a premise supporting the affirmation. So sa affirmative or negation, mudikar siya. So pwede ko na magkapunta na sa negation. Orang magkulat ko na. Hindi mo na challenge. Eh pwede man na adiling na niya i-supply. Ako na yung problema sa ako. Hindi siya ka-supply ka. Hindi siya nag-focus sa Mr. Moderator. Okay, madaw pa nimo ang iyahang tubag nga reserve to siya para niya.
Mr. Moderator, actually, wala pa siya kay istorya. Istorya na sa iyang kauban para mamalakpak. I address you, he must address you also. Wala ko kadumog. Please, paminawa sa siya. Pagtubaga siya kung challenge to or dili. Tubag na, dili. Challenge ba to or isa ibang tubag? Pagtubaga din so. Hindi mo So, dili to challenge. So, mahinumdum na according sa rules number 4, Dili ito ang challenge. atong Ang power pasabot ng nagdepende problema, sa nagulat permission siya sa affirmative sa question mo sa siya nga, affirmative pinag-isip Islam. siya. As division ikaw man nasa ligalit ka, munigit ka, pwede ko. Namamuna na regarding sa imong negosyon kung dili si Kristo nagtukod, pananglitan, isa may nagtukod. Kaya negative man ka. Kana may gulat niya. Kaya ako ihulat pa. Okay, so objection, Okay lang, okay na. objection to say, okay, ang iyaha is itubag na niya, wala siya kauyod, niya, tapos gusto niya nag-explain based on the rule number 4. So, ginyon naman siya na dealing daw to challenge. So, Let's go. Please roll out, Mr. Moderator. panayon, napaset 30 seconds sa pagtubag. Remainder. So, mao to ang akong gibasihan sa akong pag-object. So, naman sa atong rules nga kung ma-object ka, ma-side ka o rules, mao to, miside ko sa rules. Okay, So, ako na to. point of order, dili na ta padung natubag na sa ilahan ng panguntahan kagina about atong theological ba siya or institutional. Ito ba, Okay. ikatulo naman Kana to, ito. gito na to. Kanan lagi tanan. Ayaw pangaway ko dito. Paul, marang Kanan, kanan. So, natubag ka according to him, hapa kay, excuse me, point of order. Okay, then the question, napa point of order. Ingon ang si Mr. Paul, Next question na, next nagtubag, nalang kay 5 seconds, imo ba ni ipadayon kay matubag ka ganina or mag next question? Yes, kanan lagi ang mga meaning, applied na sa simbahan lagi. Okay, so sige. So, Okay, next question. Next question. Next question. Paul, nag-ingon ka na ang Catholic Church is an institution. Ingon sa kaganina nga ang Roman Catholic institution. How can we apply to your proposition? applied na kay kanang Roman Catholic Church nga naa subject matter, institusyon mo. Hindi man na mo pwedeng ibuhat. Nabilong naman na sa usa. Kaya sa nang ituko ni Kristo. Kaya niabot mo sa point of time, Mr. Gare, nga ang churches, nga Christian communities, kinahanglan nyo sa Laog Center. Maulang sa whole history by Arthur O'Brien, bahin na 112, o mauna ang gumungan ng Ginoo sa buhat ni 3:11 na ilog na madto mo sa Roma, kay sumala pa din the headquarters of the church, capital letter, founded by Christ, were established at Rome. Niabot ang time nga kanang Christian churches usaho na kung naa sila center na mao ng Roma. Sorgo ka. Paul, ang akong pangutana papaminawan, adto ta sa proposition. Ang imong subject matter, nag-una ang definite article nga da. Kanang article nga da, ayaw na sa guli og laing article. Buot. The Roman Catholic is an institution. But you kept mentioning Catholic asa aning duha. Ang akong question nimo, yun sa nimo pagsagol, ang duha ka institution sa usa ka dependent article, sa usa ka subject matter. Ayaw ni lima ako. Reperado lagi nasa. Pirado. Uy, nagbuot sa tubag. So, no side comments. Okay, tubag. You have no the floor to answer. Grupo ka. Kanang definite article nga da, nga referido a subject matter nga Roman Catholic. Sumala sa ato proposisyon, itukod na ni Kristo. Ay katawa. Ay kabalik mo. Ay, hindi ko makatawa. Ayaw pa sa Ilaw pagsulat. lang sa akin. Paminaw ako ang tubag. Puro bata. Okay.
Okay. Don't be distracted also when somebody is answering. Alam ko ba Sita ba ka? Ah. Para makasabot ka, ang nga definite article, referido ang subject matter ng Roman Catholic Church. Ah. Ang iyang predicate, tinuod na ni Kristo. Ah. O as affirmative, na pruibahan ako, sumala sa secular referensya. Baligon ako para magkasabot ka. Catholic Church, capital. Ang Catholic capital, naon. Ang C, capital. Katong church na small, adjective naman na. Related naman na. Na ang i-describe, Time. small letter, All, paminaw po, paminaw. Okay. Paminaw po, time na. All, ingon ka kanina ba, institusyon ang Catholic tungod kay dula sa organization. Samtang ang Catholic mo imong giprove sa definite article nga ayaw sa dula ang tuwa kay dili na pwede. Now my question is, Ay, magbuot. asa aning duha? Usa lang ang gamita, Paul. Ay, magbuot. Ayaw magbalhin kay nalibog na ka. Ay, nagbuot. Kamutaan na asa. objection sa Ha? Murag dili ako nalibog, Okay. ikaw nalibog. Kaya klaro ha, nalibog ko para makasagot ka. Sige, objection, objection, Ang objection natin sa orator, na dili siya o side comment, nasa rule of limiter. Number 13, no side comments. Ano mo iluman sa naglibog ko, na klaro man ako una-una, siya siguro naglibog. Kaya naglibog, nagbalik-balik na mapauna na. Objection, sustain. So, tubag. Diba? Para makasagot ka, kanang subject matter nga Roman Catholic nga gigamitan og nga definite article nga iyang predicate gitugod ni Kristo, Ah. gitubag na ka. Sumala sa atong proposisyon nga gitugod na ni Kristo. Para makasabot ka, hindi ka magbalik-balik, masahol na ako rin si Lord Reverence. So, mag-inom din eh. Proceed sa imo po ka. Wala. Okay, next question. Okay, kamutaan na. Gigamit mo akong libro ganina. Katong putos buwan ka katong murag pamphlets. Gigamit mo. Pangutanan ko Brother Paul. Biblia to o secular reference to? Tubag. Kategorikal ha? No. Ay, No, no. Ano Pero ba? ako itong gigamit. No, kaya no. Aron, mahibawon ka. Ah. Mahibawon ka, magkimasuwa ka, mahibaw. Ah. Masibawon ka na ako Yes, sa moderator. Okay, Uy, no, no, tubag So, no. Ako na objection ta. I will sign. Itubag na no. Kamutanan. What's up to yung kamutanan? Ang akong question sa kategorikal. Oh, gitubag ang no. Okay? Ang kategorikal, gigamit siya kanina og reference nga among book. Pamphlets to niya. Side comments na lang to dito mga pilukan. Ang pangutana, is it a Bible or is it a secular reference? Okay. Bible or secular, tayo mag-ipamunta, ibang kuha nila. Answer nyo mo na pakay, 50 seconds. Ibalik ang pangutan na, ibalik ang tuba. Dili lagi. Dili ko. Di na Biblia, di na secular reference, pero ako nang gigamit, aron mahibawon ka. Naunsa, na ang mismo ninyong pasahon ng pamatuon na ang iglesyang itugod ni Kristo Katoliko. Kay base pangutana ka, kung ang Katoliko mamasa ba sa Biblia itugod ni Kristo, mahibalo na ka, hindi na pwede ni mo ipangutana. Kay bisan ka mo ni angko na ang Katoliko itugod ni Kristo. Sumala sa Biblia. Kung problemahon ko mo sa Biblia, ikaw ang unang maproblema. Kaya ako nagingon na ang Katoliko itugod ni Kristo, sumala sa Biblia. Mr. Moderator. Okay. What Mr. is Moderator. your... Paul, panginaw po sa kayo mukha mo. Okay, what is your thought? Ngayon, bisa nga. Palihong kong basa sa mo ang proposisyon. Hindi na nga putos Kung ang buwan. asa napitan inhi ang buwan ng Katolik na institusyon. Palihong basa. Objection, Mr. Moderator. Palihong basa. Unya lang Pasahon ang mo order, na Paul. Sige, sige. No? Yan Ang ako. professional. Okay, I will read this proposition. Resolved that the Roman Catholic Church was founded by Jesus in Jerusalem in 30 to 33 AD, based on the Bible and secular references. So what is your counter objection? Counter ko, Mr. Moderator. Kanang question about institution niya na. Ako lang nag-isakyan. Kaya ginoon man institusyon. Alam mo ito ba kung pili? Oh.
Hindi naman ang tawagan na. Mr. Moderator, Hindi ko pa ako matol sa Okay, so, Kung matol sa rules, always responsive to the question. objection eh, dili di ka So, Kung mag-una ko ng mga tanda, Malawan. mag-rule ang okay. So, I will say rules, no? Point of order, point of order. No, point of order. So, itubag na niya, moto ang iyahan, tubag na mo sa proposition. Wala na So, no pangutana further lang niya. illustration and kiniganing pagpadayag, no? Ito naman ang gusto niya ng tubag. Okay, kung hindi ka satisfied sa iyahan ng tubag, Oo, na magkaribatan. Okay, next question to you. next question. Na magkaribatan. Sa gibasa sa moderator kanina, Paul, ang imong subject matter is the Roman Catholic. Pero karon, basta pangitan sa mong baba nga puro Catholic Church na institution matod pa nimo. Wala ni mo na pamatod ikay nagsuwat, ikay nagpirma ani. Okay, Dili question. Catholic Church. Direct question. Mao na nga, wala pa ko nang utana. Pwede na ba 1 minute na question? Ang akong question mao ni. Asa ka nagkuha o idea sa Katolik na ang imong subject din nga proposition is the Roman Catholic. Dili Catholic Church. Lahi sa to nga establishment or institution matod mo. Tubag. Tubag. Okay. Da, definite artikulo. Mo lagi. Okay. Masabot nito ba? Ako may Okay, tubag. Siya may permanent. 1 minute. Siya may permanent. da Roman Catholic Church ang da definite article. Ang subject Roman Catholic Church, ang predicate nagitukod na ni Kristo. Kanang ingon ni mga institusyon, imo man na ito magkulang na karon makailangan sa atong role na always be responsive to the question. Malain na ikakuha ko, hindi bagong tuloy mo gingon, kawag sa topic. Mr. Moderator. Dapat ang ito magutana sa atong topic. Objection Sa atong topic ka magutana. Hindi lang yung tumulong sa desisyon. Isang kalagani ka. Balik ka. Okay, what is your objection? My objection is still in number 1. Still in number 1. Well, ang akong platform ng Mr. Moderator, wag ka sa book sa definite article na. Objection sa Moderator. Niya, Mr. Moderator, na Objection sa kanang Moderator. na, Counter Ang na pumili namin sa moderator. kanang na, nag-refer lang nila dito sa the Roman Catholic. Dili kay, da is definite article, kunya ang Roman is the subject matter, predicate si Jesus Christ. Kabaho ko tanan anak. Okay. Ang akong pangutana para sa iya, Mr. Moderator, kanang word na da, nag-refer only to the definite article nga the Roman Okay, Catholic Church. objection sustained. Kanto ra iyang specific pangutan na pag 20 seconds. Dapat. Preparado lagi na sa subject kagihan gamitan ng predicate kata. So ganun nagbalik-balik ng mga okay naman ka nagkasabot ka na. Kung akong hindi mo pinuha ko kasabot, isa may kasabot din eh. Kaya nagbalik-balik. O ka nang dapat pupusin na kasi mong Okay, decision. time. So, okay, klaro. Okay, time na. Napakay 30 seconds sa pagpangutan. Alas 8. Isang lang question na lang. Nag-aalam po ikaw, bonus 30 seconds pagtubag. Okay, pangutan na. Next question ako to you. Kining the Roman Catholic Church kay mong proposition pass man no? Kanang the Roman Catholic was founded by Jesus Christ. That is a historical una. Historical, nasa historical. Thank you. Thank you. Hey, 1 minute. 1 minute. 1 minute. Ako. Okay. World You history ha. Ay, 1 20 minute. seconds. Gusto mo yung world history? The headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. So, ang itukod ko ni Kristo, ang pamuno ang buhatan, dito na itukod sa Roma. So therefore, wag may laing iglesia itukod ni Kristo na ginamot sa Roma. Ang sang 1 minute. headquarter nasa Roma. Sa Roman Catholic. 30 seconds ka. Objection, what is your Okay, objection? objection moderator. 30 seconds ka. Ayaw mo mag-vote. 30 seconds ka. What is your objection? Ako yung objection, anytime pwede tayo mag-object ng police Ah. rules, no?
Objection, moderator. Sige, what is yours? Sa number 1 na itong rule. Okay. Sa number 1 na itong rule, No kinala question na or affirmative. point shall be raised that is unrelated to the debate petition. That's right. Focus only on the subject matter. That's correct. Niangkon siya na ang subject matter is the Roman Catholic Church founded by Jesus Christ in Jerusalem. Kabasa pa yung baba, karon lang igamit niya ang history na founded in Rome. I am asking, moderator, ang gibutan din sa proposition, founded in Jerusalem. Wala, may mag-isgot of Rome. Iya na. Uway ko po na sa iba dito kasi Okay, kasabot. point of order. Kasi, moderator, hindi kinalang din makasabot. Pinanglang magkatubag. Ay, kung siya sa Counter, what is your counter objection? We understand that disregarding your objection. And Ako na counter. maminaw lang kita And to hear your counter objection. Mr. Garing, Side comment, Mr. Moderator. Mr. Garing, Side comment, Okay. Mr. Moderator. Hindi mo siya kung tawag ka, Paul, kanina ka pa rin. Arita trio, moderator lang ito behind. ang akong gibasa mo ne. Dahil ito warter. Dahil warter ba? Founded sa Catholic Church founded by Christ were established at Rome. Sabi ni saya na, ang pamunuang buhatan sa iglesyang itukod ni Kristo, dito gitukod sa Roma. Pero ang community of believers, dito lang gitukod sa Jerusalem. Ang pamunuan lang nga panggamhanan dito na center sa Roma. Mauna, maminaw ta sa dibasa. Okay, I'm sorry, time now. Time now. Ako question. Ang time na po, regarding time na po, ang mga question and answer. Alam sir? Okay. Time na Thank po. you. May son, ato nalimpay kayo. Sa paminaw ni Paul. Kaya paminawan yung sakto ha. Ako, nag-expect ko kasi ang ako itsuon, ako palanggan akong amigo. Si Brad Salwan, let me use his name. Nagsabot me. Let's be professional pag-abot dito. And okay sa tama, son. I never expect na inana si Paul ang akong kaatbang, the way sa manubab, sa akong professional ng pangtanan. Number 1, let me refresh to you. Ang amo ang subject, amo ang proposition, simple kayo. The Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ in Jerusalem 30 to 3 AD based on Bible and references. Dili ako sa gibutan na una. Dili bang the Roman Catholic Church mao ba ni ang subject matter sa atong hisgutan? Ingon siya, yes. Therefore, wala siya katungod na moisgot o another institution. Kaso lang kay isgot siya Katolik. So ako sa ipangtana, institution ba sa ni? Duha ka buhok siyempre. Ang Catholic Church na institution sa o ang Roman Catholic na institution sa okay na siya. Wala problema nga diba? Pero dili na ko yung question. Ang kita sa iyahang ipirmahan na the Roman Catholic. Anong di-raise mo giving the Roman Catholic? Tungod lagi na sa word nga da. Kahit kung nang-ispila pa ang tanan, ay balutan na ang word nga da. Dili sa, ang next na lang subject matter, dili na pwede ilisan. Kaya definite kalian yung isulti nga tanan na siya. So, ang Catholic nga topic, another topic kung na siya, pwede kayo na siya. Ano na kung gusto, anong the Roman Catholic Church? Karon, uminaw dito sa iyahan siya, makatabla ka. Makatabla na siya, basta doon na siya mabasa. Na secular, basta makabasa siya na dili mao sa iyahang proposisyon. Ako mo kay Sunan, ako siya i-confirm ang mesa ang moderator. Challenge ba nito? Kahit kung challenge siya sa tihak na mo, ready na kayo ang libro. Kini siya nakasulat? Secular book yun eh. Dili kayo ni putos buwan kaya yung ibasa-basa. Ako siyang ipangukana. Kada bang ibasa ni Muniha, putos buwan. Ang nakabutang diha, ang nakasuwat diha, o kanang yung ibasa. Secular ba na ang reference o dili? Ingon siya dili. O di, lukama na siya. Pirmahan ng kudi. Anong mangusog ko dili? Kaya ang role na ilang buhat sila, nagpoy nagbuhat. Kaya,
basahon na ko ang rule nga ilang gibuhat para ninyong tanan. Ingon sa dinhi, no question or point. Kato ba di ko pwede mangutana o di sa maka-raise of point, siya raise unrelated to the debate. Wala lagi ni magusgot o Katolik. Amang gisgutan, the Roman Catholic. Putangin ang Roman. Kaya definite article na nga. Happy na ako, grinder niya kung gano'n ba? Sama niyo. But anyway, akong kitry, kawan sa asa di sa lapita, iyapang ipanggamit ang among mga libro, madili man titawang tumawa ang pagka-explain ato. Sunod, Explain now. tama ang iyang isuwat, sayo ang iyang ipang-deliver sa ato, para ninyo lang ang mga mailag na Katoliko. Kaya nga naman, gusto niya ipababaw nga ang Katoliko lagi, mauna din na naguna. Oo, naguna lagi na. Kaya kung napakoy tayo, mamutana, hindi ko kang pula 5. Kinsay ko na. Kining 33 AD sa Roman Catholic o kining Catholic Church, asa sa duwa ko na. Ingon na yun na sana, mauna lagi na. Kung mao pa na, kung doon na pa kay unang-unang kamauday na dapat imo nag-isuat niya sa imuha, proposisyon, ano man dili man yung mga buko lang, ipamina lang para lang, maminaw. Kasi kung naminaw pa ka, sa aming estudyante, ay maminaw debate man eh. Tubag ka, ay tuna na successive na question. Ana ang tinuod na ba, saysay ani. So, usbon ko, gigamit nga ang Christian. Wala ba tayong problema sa Christian? Community Christian, gigamit ang Katolik. Wala tayong problema na. Unya na problemaha sa nakul. Kanang imong gipirmahan na da Roman Catholic Church. Let me educate Paul Alima. Kanang word nga da ay dili mo na pwedeng ilisan. Unta imong gisuwa a Roman Catholic Church. Ay dili na definite Paul. Kung ibutanganin mo siya kay Roman Catholic Church, pwede niya ipatong nimo ang imuhang Catholic. Pero kay nagkamit ka da. Kanang profesional nga naminaw, ansyo makasabot sila, Paul. Nga dili na mao ang imong ipasabot. Mao na pangmusgan ka ni kining karuman. Karon, wala man kumangutana ang headquarters. Nangutana ko ba sa proposition nga Jerusalem ang area, ang place, lalo magsili ka gamit o Rome na langit quarters. Yan sabi po ang nangutana ka. Wala. Imura ng sulti-sulti, siguro, eh para makapaminaw ang imuhang mga followers. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Kung sa mga hindi ba tiyan, imo ng alino na iba, seminar. Karon, my next question. On sa mga doon na may sinuwatan sa inyong mga libro. Iniuhangan ni si Jesus, wala magdala bisan unsang bandila sa reliyon. Magkatoliko ni sa hari, gingarian o gingarian sa kamatukuran. Dili katoliko ang ilang itukod. Dili reliyon. Kung dili katilingban ang ilang itukod. Inyo ng libro. Kung mo challenge ka na ako, impossible. Sunod. Huwag nyo kong kaya sa akin. I will say Mateo 16:18. Yeah. Wala si kasabot sa iya. Wala si kasabot sa iya basa. Because God in His own wisdom extended His loving grace to John. He was saved even though he was not a Catholic. Mga kaisunan, Pamatod niya nga dili tilo. yama, kunya na niya sa kumunsarin sa sahod ko na. Kana ba? Yama, Iya ba? Darumang Catholic Church. what is your point of order? Ibasa ko lang ito naman sa itong topic, sa itong proposisyon sa Stop na. sabotahe. Stop na. What's the point of order? What is your point of Oh, order? what is the point of order? Sa'yo may mong Kama sa mga sa Okay, magilang sa Siyaman sa rule number 9 na all references and Bible translation used during the debate must be accessible to both debaters and the audience. Katong iyang giingon nga, Okay, I will. Mr. Moderator, I don't need answer, okay? Ako aling tahan sa libatan. Dili siya pwede mag-question and answer.
available. Okay, kining point of order, pagsuta sa inyong mga references at kining Huwag siya dili ba? Oh. Ay, wala pa rin. I will read this one. Okay, because God in His own wisdom extended His loving grace to Johan. He was saved even though he was not a Catholic or a Christian. Okay. Mr. Moderator. Okay, what is your Point objection? of order. Point of order. What is your The point objection? of order is only available to you. Wala nang ingon nga mag-explain sila. Aliw lingkod ko dito, Paul. Lingkod, Paul. It is my time, Paul. Lingkod. Okay na. So, ang pamunta na, point of order. Point of order. So, decide mo ang rule number 9. Number 9. All references and Bible translations used during the debate must be accessible both to the debaters and the moderator. So, ako na rin mo karon, and ako na rin ibasa. And then, you have the time man kunya kung aking reserve ng pangutana. Okay? So, objection, overruled. Thank you, Mr. Moderator. Thank you. Balik naman kay Sunan. I have been here. Hindi lang ako masulti kung kanili ko ako. Nag-debate ko din hin. Ang akong i-debate, makapokus na yun sa muang sa iyahang proposition na ang The Roman Catholic Church was founded in Jesus Christ. Kabaw mo mga igsoon, paminaw mo kayo. I-open ninyo ang inyong translator. Google Translator. Ibutang diha sa Bisaya, ang Roman Catholic Church gitugod ni Hesukristo sa Jerusalem. Basahan sa nakabutang. Di ba sa English nakabutang? The Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ. Tama. Diri ba diri nakasuwat? Pero ang gigamit is built sa Matthew 16:18. Mga pinalangga na mo. Basta dili gani literal sense sa Jerusalem. Ang dili po din gamiton. Tungod ka constitution gani grant. Ang tawag na establish. Establish or found. Ang build dahil po na gamiton. So dili po iti na. Next, paginaw mo. In history, the word Catholic was first used by Ignacio Sobanyo in the year 110 to distinguish Apostolic Church. Meaning, all paminaw. Meaning, ang Catholic Church is an entity of the community. O di pasabot, nakadaan sila sa iglesia. Pangandan sila sa kuling. Lain-lain na sila iglesia pero universal. Pero ang among ibutang ni Roman Catholic, di ka magpinupo din. Kaya ano man, tunay na kabutang na sunod ka rin po, ilisip ka. Dagane kay. Sunod. Dagane kay. Kaya, 6 minutes, enough pa din para masakit na lupa ni Paul. The Roman Catholic Church claims itself the exclusive right of epithet and traces the authority of the historic church. Ingon siya, ang Roman Catholic sa iyang kagaulingon ni Angkon. Ibasa sa kanina o historical. Wala. Sigular ha, ang citing nga libro niyang ibasa. Nag-ingon dito ang Catholic, Roman ha, was originated or founded by Christ in Palestine. Paul, sa sunod kani, ilisi ang Jerusalem. Paul ang ibutang or Palestine, naaman ay kay libro na, itutaw na nututok sa mga simple mga kaya ako, pamutagan, itutaw niya, ang Katoliko ba? Pinihirol ba sa kalibo? Pili ako'y nalibo kay SDA naman ko. Ihawa naman ko. Kara! Mauna yung nalibo ko.
Kalabang, bubasa ko, total, katoliko ko, may problema. Pagkablagan ninyo ni, galaw? Asa na, I believe in God. I believe in God. Not in the Catholic God. There is no Catholic God. Yeah, there is God, and I believe Jesus Christ in His incarnation. Kung saan ka pari nga ningon, walay Catholic God, Christian God hinuon. Sunod ka ningon, ang imong ibutangan sa imong proposition, a Roman Catholic Church founded by Jesus Christ in Palestine. Ayaw ming liba-liba. Naniguang namin. Ayaw ming liba-liba. Bisan pagpagdala ka. Kino? 4 minutes. Graduate of journalism. Kung imo ning ipabasa sa mga professionals, kung inyo ning ipabasa sa professionals, makaingon din mo ang major ang amo ang topic karon Roman Catholic Belief. Kaingon din sa lahi ng institusyon. Basta lahi ang institusyon. Wala nang improve lang, ilisi lang. Ilisi ang proposition. Roman Catholic Church. Roman Catholic Church. Thank you, Mr. Moderator. Thank you, Paul. Okay. Dapat kahit 3 minutes, pwede mo gamiton, pwede mo gamiton. Tama? Tama, di ay. Ano pa day? And may kabogan na kanina, kung sa itong reference book, yung mag-ibasa. Ano sa? Ito kanina. Iba specific kay Nala. Itong the second last book yung mag-ibasa na rin. Okay, another. In the Bible, we cannot find the exact word Catholic. Inilito. Ito Bible. As referring to the church. Kung mag-refer ko ng simbahan, dili ko nung mabasa ang exact word ng Catholic Church. But only the fact that church is not identified. Karon, kung yun siguro si Paul nga, sumala sa among role, sumala sa among tima. Nagutang niya nga Bible only and singular reference. Gaula-ula siya basa. Ako tabuhan ko lang ng mga libro kasi maka-open to Paul. Pero ibasa niya perting naghana kanina. Dahil mga daghang pangutana, ang musunod isulti na pang Paul, i-text sa kay Paul na yung mga pangutana mo. 130 seconds. Kaya? 130. Okay, katapusan. Nyawagan mo rin ito. Ilang kumagkuhan kung pamutan. Kung pamutan mo, yan lang. Ingon din maayong katoliko. Doon ang tulong kay Philipses. O, ikaliwat sa bitin. Okay naman to. Pero, namulo po rin. Okay, got that time. Okay, kainit na ito ang mga argumento o natapos ng constructive and destructive speech sa negative sign. Ito na sa pag-cross-examine by the affirmative. You have 15 minutes to do so for cross-examination. The time starts now. Ang gitukod ni Kristo kay Iglesia sa Jerusalem, nakaabot ba sa Roma? Yes or no? Patay. Categorical. Yes or no? Pag-iusap din sa pagkutana. Categorical. Ang gitukod ni Kristo nga pundok sa Jerusalem o Iglesia, nakaabot ba sa Roma? Yes or no? Nakaabot Paul, pero dili Roman. Kapag abot nga ito, mga Hulsiyo sila. Abot day. Dili ito Roman Catholic. Ang nakaabot ito. Ano man? May awak ko! Private opinion. Okay, what is your objection? What is your objection? Refrain from usage in a word about yawan. Okay. Yun ang mananan. Dili-dili pero nagkabutan niya siya di basa. Karado ka pundok. Okay, objection sustained. Okay no, mga counter objection. Okay, what is your counter? Sakpan
Usapan Sa siya. mana sa akong personal si Paul ang lalaki ng Mr. Moderator. Dili Ay, sa mana sa akong gitawag, in fact, mabasa na ako Mr. Moderator. Okay, Kung masugod siya, kung mutiman siya, kasama ko, pero dili. Okay, Magpabilin na siya sa kanas ang gitawag. Rudy, padayon ta, kay wala nag-reverse na yawa sa tao, kung ka sa kanas. Okay. Okay, So, ikan sa imong baba nito pagka yes, Paul, ang itukod ni Cristo sa Jerusalem nakaabot sa Roma. Uyon ka ba ka na Roman Church? Dili. Ang ano, Paul? Kay nakaabot man. Dili kay kanadaan gikan, mauna mapaabot sa kita buwa. Gikan sa laing lugar, sa Jerusalem. Okay, what is your question? Violation of the rules of the game, number 5, always be responsive to the priesthood. Okay, So, ako pangutanaos pa. Kanto bang tuwa sa Roma ba? Nga iglesyang gitawag, ang word nga iglesia i-call it out. So ako gigamit to ang Roma 1:6 nga gitawag ang mga taga-Roma nga mahimong iya ni Kristo o katawhan sa Dios. Kanto ba Roman Church, yes or no? Dili. I-answer na dili. Okay. Explain ako. Yung Kung kay tunay basahon din 50 seconds. Unang kay basahon na nakabot din. Ang claim ang niya kanina, Mr. Moderator, is 33 AD. Nasa ko. Pero ang libro nga sikular nag-ingon, the Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099. Very simple. That is why, dili mo sila ang nakabot. Paul, dili ka mo ang nakabot. Ayaw. Unya na ako dito lang. Dili ko kamo, Paul. Dili ko kamo. Ayaw mo pagkantunan, Paul. Kung Katolik man galing ko, Paul, yes, possible Katolik ko. But not the Roman Catholic ko. In the proposition. Balik ta sa proposisyon. Sa Roman Catholic Church. 10 seconds. Dili ko kamo. Ay, ko na nga Dili ko kamo. So, matod sa inyong libro na Okay, point of order. Wa pa naman yung 10 seconds. Okay na, next I will, question. Mr. Okay, Moderator. I will. next question. matod din the Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day. Sakto rin din. For clarification, Mr. Paul, kay medyo... Okay, repeat yourself. Matod sa inyong libro nga na present to, the Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day. Sakto rin, yes or no? Before ko matubag, Mr. Moderator, I invoke the rules. Ako may right sa rules na basahon na ito. Pagkibasa ko yun. Okay. Matawa sila kay basta. Palihog ko sa katong reference. Ipabasa sa moderator. Okay, it states here, number 5, verse 8. We know therefore that which, when fully developed, we know therefore that which, when fully developed, became the papacy. The Roman Catholic churches was in active existence in Paul's day. Although it was restrained for a time. The Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day. Minaw mo, kaya explain na. Okay, alright. Sir, explain na. Okay. The time is 34 seconds for your answer. Motugo, mga pilar ka. Ano? Yan to bago. Nalimot si Brother Paul sa iswa. Became. Anong became? Not in the verse of the foundation. Became good. Pero ang isulat niya rin 33 AD. Ang became, ula-hira sa foundation. Pero ang niya sa founded by the Señor in 33 AD. Pero sa book ng ibasa, became. Ang bikin. Anong became? Late. Time. Next question. Kung sa man ang bigyan din ang papasin,
Excuse me, catch-up line. Para masakta na to ang pangutana, hilot sa ta. Okay. Hilot sa ta. Okay. Question time sa kay Mr. Paul Satsu. Ang definition sa became kay di wala man na yung Pagkasagutan. nagpasabot We nga know naulahi. therefore Miyan ha. that which will Became. fully Nahimo develop ka ni, nahimo ba? became Oo. ni papase. Ang became, referado sa papase. Oh. The Roman Catholic Church, lahat na po niya siya nga subject, was in, dili active the one word ha, inactive Oh. Ah. existence in all state. Ito ba, ini, ako kabasa na ang became din referido sa papase, whereas ang Roman Catholic Church was inactive Ah. during all state. Yes or no? Yes or no? Mr. Moderator, let me clarify first. Tubag sa tubag. Point of clarification. Sa kataas dito dapita, sa kataas dito dapita, doon na dito ay tama. Asa dito dapita ang iyang ipapangutana. Katong doon ay became, katong doon ay human. Pagayong ko, Mr. Paul, pasang tuludro. Paduol rin yung mga ipabasa. Ano pangutana? May ingon mo kasi Mr. Moderator na ang became diha, referado sa Roman Catholic Church. O nang iklaro na ako, para mag-clarify ko na issue ba, kung saan mo di pa sa bukdahin. When we know, therefore, that which when fully developed became the papacy. So ang became is about sa papacy. Whereas the Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day. Sakto ba ni? Yes or no? Mr. Paul, ako yung masa outro anak para wala siya yung one. Okay, para magkalo, basit o naikapit kulang, nakuban, so ako'y basa, no? We know, so to sa wino, no? We know, therefore, that which, when fully developed, became the papacy. The Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day, although it was restrained for a time. So that, although the Roman Catholic Church was unknown by name in Paul's day, the movement which came to bear that name was in existence and at work in his time. Sa pagkana. Okay, ang pangutana, ako kabagon. So, clarification mo ko yan kanina. So, ang pangutana, direct ko yan iba sa tugay na, o sa mga specific ni mo nga follow-up question, anak. So, ibasa na sa Mr. Moderator na ang became din refers sa papase. But, the Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day. Sakto ba ne? Yes or no? Okay. That is right. Kaya sa tumuhin no? Uy, yes or no, yes or no? Kategorakal. Ang mga... Yes or no, yes or no? Pag-asa. Yes or no, yes or no? Okay, objection, what is your objection? Categorical question must be answered categorically. So, bago sa niya, sakto Okay. ba ne inyong libro? Yes or no? Ay, sakto. Okay. What is your process? Sakto nga lang nasulat. Ay, sa last panggod dito, Sakto. nakasulat unknown at that time. Sakto. Ikalong nakilaw ng English ba? Ikaluha. Became mo yan unknown. Kung masamot. Papase. Ang simbahan na naadit to, naadaw sa panahon ni Paul, pero dili to ang mga balaan na anak sa Ginoo. Namay papase. Ang mga pitik namin po. Kaso lang din mo, Tol. Di puto ko na. Ay, Panginoon. O sama. Okay, any follow-up question? Wala na yun. Salamat. Salamat sa imong tubag. Nakaingon ka na sakto yun na
ang giingon sa inyong libro nga the Roman Catholic Oh, Church ay, papasig. was in active existence in Paul's day. So, salamat nga insakto. So, pagkutana, kay insakto man din eh. So, naa na ang Roman Catholic Church. Active na siya in Paul's day. Kaya dito ba makakainsakto? Yes or no? Yes, correct. Okay, so, elaborate for answer. Yes, but he can elaborate. Okay na. Okay na. Dahil ko diri nga sila ang inikot. Katong na dito, ang Roman Catholic, magkasasalang tanan. Magkasasalang tanan sa lawa. Ikaw gawin, kaya di naman ikaw ang lawa. Magkasasalang sa lawa. Kaya ang sumpay sa buko. Kung pagsunin mo, it seems na tama ka. Pero anong sumayong, hali ka. Bang nasasala sa tanan. Explain ako. Nakakita ko. Okay lang. Okay, so you went here another time. So any follow-up question from the affirmative side? Kining Roman Catholic Church nga naon o kining Catholic Church nga capitalized lahi ni nga bundok O maora. o maura. Ay ano? Ah. Ay ano? Nag-exist man gol ang noun, kaya kung unang panahon, samtang ang singular record nag-ingon, tinay naman mo. Sato ba? Ay, raman ko itan. Appetite. Sato ba, lahi lagi kaayo. Pwedeng kalahi lagi Dili siya small magpapalaog. o sa ang kapital. O ito, ano na yung purpose nila ang word na ang kapital. Dahil purpose na siya para kita makasapunta sa syntax. Kaya bang kinaukuyan sa timog istorya ba, makasapunta. O na dunay capital letter, dunay small letter, dunay adjective, dunay noun. Aron nga ang mga leader, makasapunta. Ayaw mo si Paminaw Safety. Uy! Ayaw mo si Paminaw. Malitaan ang mga kaisan sa pagdoon. Kung mundahon lang nato ang kahimpos, kalakot, ang mga bana putag, kaya sa bilis na, bahalang dili. Okay, time. Time. So next question, you have 6 minutes more. Matod sa the Illustrated Dictionary of Essential Knowledge, pahina 26, Catholic Church, shorter name for the Roman Catholic Church. Agoy. Yes or no? Okay. Ayun po may last yung mabasa na ko gusto nyo dito. Okay, ano? Malipay man po. And Ang basa. reading the book, Ang mabasa, Reader's Digest, direktora. Illustrated Dictionary of Essential Knowledge. Dibasa So can we cite Mr. Paul? So itong specific to yung mag-cite. Catholic Picture, Church. picture. So Catholic Church, it says here shorter name for the Roman Catholic Church. Okay. The term is also sometimes used to refer to any church which is governed by bishops, such as the Church of England or the Russian Orthodox churches. Roman Catholic. Pwede na Klaro kayo. Okay, time. Pakutana. Ang pag-iikansa. Matod sa ibasa sa moderator, Catholic Church, shorter name for the Roman Catholic Church. Ah. Yes or no? In fact, ang iyang pangutana. Yes or no? Yes, madam. Yes. Patumagan sa Yes. He answered yes to make it clear, but he answered yes, but he can elaborate his answer. Mr. Moderator, muhangyo po. Labi na sa connection niya si Salwar. Bro, times na mutubag ko, imong gihatag sa buong aros, yung may qualification na minutes. So, please allow me nga matubag. After Okay. yung consulting. So, You have 50 seconds. Kung patahan, alright. Okay, sige. Start na 50 seconds. Go.
The question is, Yes, atubag. i-refer usa niya dito sa the Roman Catholic Church. Ang iyong tingog atubag na ko, yes, Oh. dito sa iyang question. Apan sa sud dito, i-refer po niya sa lain po na simbahan. Basta ka yes, atubag. Basta ka yes. Basta ka yes. Answer your question categorically. Oh. That's true. Yes, But yes. the truth of the matter will come out na nakadili lang niya ikamo. yes, ito ba, yes. Basta ka ganina. At least, Hindi yes. mo sa 1618. Ang mga sa 1618, singular ka. Church na na. Yes, Hindi na ma'am. churches. Basta ang gingon, yes, yes. Yes, ito ba, yes. Pero tayo sa lupa. Basta ka atubag yes, okay na, okay na. Okay, so... Basta ka atubag yes, okay na. Iyang tubag, Yes. yes, Ah. na ang Roman Catholic Church, Ah. Yes. shorter name na sa Catholic Church. Yes. Salamat. Sa moderator. Okay, Salamat na. Ano ka sa question? Baka sa collaborator. Sa moderator na lang guys. Nagpasalamat na. Natubag na Dili lang sa magsama, no? Kay maminaw ta sa isang party. Next question, next question. Makadirect na kung sa ilang mga concern. Mr. Moderator, namutanas siya, natubag na ko. Yes. Yes. Ang next, Mr. Moderator, nagribag na ko sa grahan. Premise na. Premise to premise. Dito to premise. Objection sustained. Nakuha naman yung tubag. So what is your next question? Next question. Paluak ba ka sa panguntangan yung Wala. kanina? Matod sa imong gibasa, kanos-a natukod ang Roman Catholic Church? Matod sa imong gibasa. I will read. Okay, tubag. Tubag mo ulit. Cards. Ang ganda, may taas ng oras. Loading, loading, loading. Ang tubag natin yun. Or, hindi wala. Ay, natutugin ko. Taas ba naman oras? Akin na tayo. Atap na na. Patay oras, patay oras. You can use your time. 30 seconds. 30 seconds. The Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099. Ipabasa, ipabasa. Ipabasa, moderator. Okay, manas na next page. So next question. I-invoke na ko, mabasahon na ko. Wala ka lang. Sama mo. Wala lima lang. Okay, sige. Kamu lagi, Hindi na lang pa masama. Tanawa subject, tanawa. Tanawa subject, tanawa. Subject. Ang subject, ang subject. Wala mong ibasa. Wala magbasa sa Roman. Ang pag-abot sa procedure. Wala na, wala. Ibasa niya kanina, si Ray. Kailangan. Wala ka sa nagbasa. Picture. Okay, the Roman Catholic Picture, Church picture. in Jerusalem. Ayaw sa naging. Sa pagkito. Basa tayo. Basa tayo. Wala ka sa nagbasa. Natubag mo na. Diyan ni siya. Basahan sa naman yung ibasa. Oh. Si Paul principal request ko nakapay laing ibabasa. Okay. The Roman Catholic Church in Jerusalem, established in 1099. During the First Crusade, was Okay, dissolved. first person. Crusade yan! Crusade yan! Crusade! Sa all the branches and Bible translation used during the debate must be accessible to all debaters and the moderator. So, ibabasa ko ilang ibasa kaganina. Okay. Okay. Ano siya, nasa'y tawag point of clarification.
ako gusto mo pasahod. Meron ko. Okay. So, unsa man na sila. Point of order, balik kay bro. Yes, point of order. Babasa, babasa. Ako mga Mr. Moderator, ang ilang vision, akong ibasa. Pagkakilala ka, point lang sa school. Okay, point of order. Pagkakilala ka, ang ikaw sa my floor. Sige. Ang ilang ipamutan na, basahan daw, according sa isang ibasa, according sa akong ibasa, kung saan magika, akong ibasa. Okay, dili iyang ibasa. So, ibasa na ako, kaya ang mong ibasa, Mr. Moderator, ako lang i-highlight. Sa dihang ibasa ni mo ang akong ibasa, ibabasa niya ang atras, iyahan na ng basa, dili na ako ba? Sakpan na, sakpan. Wala nilang susang. Okay, maminaw. Basa. Next question. Next question. Basa ko na ako sa clarification ito itong basa. Okay, point of clarification. Kapod, sino ka? Point of clarification, kapod. Rolling, please. Okay, my rolling is to allow Mr. Paul to clarify. Recognizing his point of clarification. The Greek Orthodox Church maintains a patriarchate with jurisdiction over the entire Holy Land. Russian Orthodox churches, one governed from Moscow and one in exile, have considerable properties dating back to Tsarist time. The Roman Catholic Church in Jerusalem, established in 1099, the first was dissolved Stop somewhere there. when the Muslim won the city in 1244. The Franciscan order, which since 1334 has been the custodian of the Holy Land, is charged with safekeeping Roman Catholic rights and properties in Jerusalem. The Latin Patriarchate were established in 1847. Explain. Sa pag-establish sa Sirbahang Katoliko. Sirbahang Okay, so, rolling down. Since we heard both parties, point of clarification has been heard. So, let's move on to the question, Mr. Paul. Next question, Mr. Paul. Let's move on. So, the question is required to be clarified. Premise, ay kung inyo ng tuuhan, ibangga ninyo ang inyong libro, anak. Sabi ko, You can say that in Musamay. finally, in 1798, 1,260 years after the edict, 538, the Roman Catholic Church received a deadly blow. Ano, naka-receive man ang Roman Catholic Church of deadly blow niya itong 538 o wala pa ang Roman Catholic Church sa 538. Listen to the question, okay, para makatulang po. Ang pangutan ni Mr. Paul, yuman na Ngano mga naan na may Roman Catholic na receive ng deadly blow sa 538. 538. Kung sakto tong inyong iingon, ang pagkatukod sa Katoliko, pinintinahin na ang Pilipino, ang Patriarchate man, ang custodian dito sa Humansang Cruzet, ang Franciscan order. okay, you can answer the question. Yan naman. Before I answer, I object, Mr. Moderator. Akong tayo akalan sa kong mga Stop mo lang tayo. Objection. I want to read again, reiterate. Sorry to, Soto. I want to reiterate again the Position. The Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ in 23 AD, based on the Bible and based on secular reference. Affirmative. Signed, Paul Alima. Why is it? Ako naman ko ng affirmative. Kapuhan ba sa nako? Ala, O respect nalipong siya? naman.
Nagleso, Now, nagtubag. please, Mr. Senator. No, sir. Ay, makaro ang iyang sulti. Ang mga Counter objection. Ang iya namang right na Gisundan ang pangutana, gisundan. Gisundan ang ang pangutana. iniisyon, ang Catholic Church, tinitirahan mga muna na tukod. Oh, kana. Bisang dili na ako pagkatukod sa iglesia. Kung matong siya ng libro, 538 na naman ang Roman Catholic Church. So ang pangutana, asa ba insakto? Ining inyo o kanang inyo na misinterpret nga libro? Sakto ni. Kapag liarhin. Okay. Answer. Ibasa. Sakto. Okay. Anong ginamit ko ni Mr. Paul? Tungod bang good na sa imong proposisyon? Kung wala unta ka mag-iskot, o 3380, askan ka, wala ka sinay. Ano man, kaya pamubos pa na mo sa akong libro, na dili ako'y affirmative. Paul, Giputol. ulat ka nga ako, ay ako ng pamatutan. Nalibog ka sa kinumtubig. So ang pangutana, Okay, next question. Nada lang tayo. Ining inyong siingon sa inyong libro nga 538, diha ng Roman Catholic Church, nakareceive na sa did libro. Sakto ni o Sakto! Yes or no? Sakto! Ano? Ano? Kay dili lagi na mausap ng 380. Sakto. 40. Isang unsang at date atong gamiton. Mali lagi ang 3380. Kay dili mabasa At sa least sakto, kanang sakto. titular. At like sakto. Among libro, among pangabutan, kaso lang negative ko. Nakapatulan. Ay ako lang mas At least sakto to ba? dapat mo ibasa i-prove. Maestre sa iyo, libro. Imo bang bulot? Okay, yung May bulutay. Ano man, makalaw ka buluton mo? 10 seconds. Kaya nagising ko. Pabayad ko ng 1 million, kabayad ka? Oo. Kailangan lang balik ka sa iyong proposition na kinagin. Fine. Follow-up question or new question? As affirmative, na ako katungdanan nga ako ipangutana ang akong i-affirm based on sa atong rule. Matod sa rule ng Universal Encyclopedia, na usa sa mga secular reference, Catholic Church, the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. More specifically, the name denotes the body of the faithful communion with the Bishop of Rome, hence open call Roman Catholic Church. Base sa secular reference, kinsa may nagtukod sa Katoliko. Base sa secular reference, si Kristo, yes or no? Before ko mo answer, I will Yes or no? I will use the rule. Mr. Moderator, please read. What specific rule? Kanang ipabasa na ko sa Rules ng Batuwagon. Paminaw sa ko. Okay, what Rules lang. specific rule? Ang gusto nila sa... Mabasa sa siya. Ano yung ibasa ba? Catholic Oh, ipangutana na, babasa. Kailangan man sa atong role nga Oh. ang affirmative ang iyang poet of question ibase sa iyang permission. I-affirm man ako base sa secular reference Okay. nga ang Catholic Church itugod ni Kristo. Sakto ba na mabasa sa secular reference ang nagtugod sa Katoliko si Kristo, ang Roman Catholic? Yes or no? Sayok. Sa'yo. Okay, Tuwag. Tuwag. Imong ipangutana sa buka. Sa'yo, walang yes or no niya. Walang yes or no niya. Yes or no? Balik. Yes or no? No. No. Okay, no. Tungod kay. Mr. Mulot, Ay ibabasa na. ako. Sa Ibabasa ako. Ano yan? Babasa tayo. Ayun, Babasa tayo, babasa. okay, Babasa. objection na overruled kaya nagtubag naman Babasa. siya anak na mo o clarification after siya tubag. Babasa. Wala man siya na punje. Idoon na sa limong kasahan. Ano yung gataw-taw na ganyan? Huwag ka na, objection Babasa, overruled babasa. kaya kasayot ka. Right. Babasa sa babasa. Okay. Ang tubag mong good morning. Ang imong... Yes or no lang, Ang yes or imong no. natubag naman ako ganina nga no.
Kaya imo ang mong premise na Roman Catholic. Bago pa lang imong gisulti, the Catholic. Hindi lagi mao ang nakasulat. Ili mao. Bisan pagod sa imong isulti, kaya imong proposition, dili mao. Ayaw midad ngadto sa pagkabugo. Kaya kami gabang time sa mga words na mong ipasulti. Kaya madunggan o, makita. Ipabasa, ipabasa. Okay, Ipabasa sa moderator. Atay, I'm sorry depende na kung sa inyo sports karon. Since time naman, and then na gusto nga point of clarification. Oh, ipabasa, gusto ipabasa. na ipabasa, kamo, kung mutugod mo, nabasahon, nako, o dili. Sige. Oh, basa, basa. Hadlok, hadlok, hadlok. Hadlok. Paglipay, ilang ko lang dito. So, Hadlok, hadlok, hadlok. pasahod yan sa Samaritan. Mr. Moderator, Hadlok, hadlok. for a while, Mr. Moderator. Uwanay tayo, uwanay tayo. Isang taga, anhiog sa'yo. Kay matol pa ni Bro Stalwart, gamiton ang gym manggalita. Ayaw talay, dito ka nahadlok me. Tungod sa Hadlok. gamiton. Hadlok, hadlok, hadlok. Ipabasa, ipabasa. Alright, wala ko na sorte. Ipabasa, ipabasa. Ayaw na na. Uwanay na tayo, uwanay na tayo. Uwanay tayo, uwanay tayo. Wala labutan. Uwanay na tayo. Point of order. Wala labutan. Time na. Time na, time na, time Oh, na. kaya ingon ko na kung mabasa magaling siya, hindi na time karon dito na sa summary. Wala ba sa iyo ng hadlok? Ang ruling, dito na ta sa summary. Hadlok ba sa Ang summary na to, 5 minutes each. Maguna ang Ay, nahadlok ba sa negative, bago ang affirmative. So, let's move on to our summary. Ato ta sa negative sa 5 minutes now. 5 minutes starts now. Okay, ilang salamat. Daghan na magod. Ako, happy ko tungod guys sa kausapan. Hadlok. Tubag. Ipabasa. Ako nag-expect na ang tanan na akong mga naminaw including sa Facebook, kinahanglan o upgrade sa level of understanding. Una, hindi nato sabton kung unsay proposition, hindi magpataka na ng tagbisag usap o hindi manihay. Kontra. Mauna nga, himusga na ako, kung kay maulaw ko ba? Naghanan na nanaw, mali ay ang proposition. The proposition states, the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ in Jerusalem in 33 AD. Dili, katulangan niya pangitaag pamagi nga ma-prove to ni Brother Paul. Mugamit sa Biblia, magamit siya o mga secular reference. Pero, dinhi karon sa among gipamasa, puro Katolik. O sige, ako, itugutan nga Katolik, pero mangutana sa ako, institution mo, dili Catholic institution, Roman Catholic institution. Yes. Yes, uno. Pero sa mga kipanulat niya, nagula kanan ang Katolik. Lucas 3:14. Lucas 3:14. Kung asa ang luha, pwede lang mag-argue about Katolik, pwede po Roman Catholic. Kaso lang, pirmahan ang niyang daan. Siya na nag-ingon na. So, dili ko mababa katungkol sa Pero kay yan Nasura. Pero sa iyang pagbasa. Na mga kaitsunan niya. Dito nga naitulo. Unsa man di ay niyang Katolik, Ang kanang mga institution pa rin. O pangalan lang ni theological terminology lang niya. Niya, magpanaway pero wa magsulti nga dili founders. asa itong dibasa na mo ganyan, niya, paminawa. Inyo ni libro, ilan na mo ipakita unless kani mo mga yok. Ingon siya, the word Catholic, sa Greek ba ni Catholicos, related to the general, is not used anywhere in the New Testament. Wala na mabasa sa Biblia. Uy! At tulo na nila pangitao na asa itong lupalong kapit sa itong tuiga. Unya, now where is the church called Catholic? The expression Catholic Church was used in the first language of Ignatius. Dili siya name, kung dili adjective. Kana bang mga buotang kapilya, sa kapilya. Kana mao na siya, kana ba? Nagbulang wine.
Dili tibuok ngalan ang atong Shout out sa tanan ni Wagland ngalan. Paka-share sa itong live ha. Paka-share sa itong live. Kalain akong topic. Pero ayaw sa amin ang karon anak Paul ay una kay gipirmahan. Pwede na para sa wala lamang o sa mga bubo. Pwede na. Kaka na mag-change ka. Kaso lang dili sa ni karon. I am sorry to say, ang akong kaatbang, first time niyang nakakita o nakasugat o dili siya patulan. Kaya, Sila gusto reklamo. so, inyong kasabtan mga kaibigan, puro man kita Katolik, kami na din Katolik kami. In the sense na, basta universal ako isip. Katolik. Basta, ang isbutan na to, addicted na universal. Dahil sa inyo mga argument sa mo, nagpaabot sa mo sa inyo. Addicted man, dili man katong subject matter na sa proposition ni Paul, dili man tumao. Pero mag-addicted ka, tabla kang tanan. Ay, manabla. Ingon pa si Paul kanina. Ingon pa si Paul kanina kung makabasa siya tabla. Pastilan yung taon. Hadlok pa sa Base, magwaan kang sweldo igsuon. O mo akong mabasa. Base lang. Kalamon nga base. Ay, pakusyon na. O? Amin ninyo, mapinalanggan ako mga Katoliko. Kining safety, wala ni ka umawon sa pagsabot. Ang una na lang kamong naninaw. Pero, wala kay ano. Bisan pag next time mag-challenge ta, magbutang tag moderator na major in communication. Anong mga words ato na sa isahon? Tanaw na itong mga tawa pa rin mga kasabot. Okay, wala na tayo mag-calling o ganang Pakita na tayo sa kamari. Para yun, nakay 10 seconds na lang. Diba mo mga pinalangga, uspon ako uspon ako. Ayaw mo kayo pag-ipay basta Katolik Okay, ang atong time na siya. Okay. Okay. Salamat. Aray, birahat ka karon. Okay, so, Birahe. mag-react ka, di lang magbuong ha. Sige. Mr. Paul, you have now the floor. Ang akong ihulat, wag yun niabot. Nagod ang Katoliko dili tinugod ni Kristo, tuganin ni Kinsa. Nakapamatuod rin sa kusang? Wala. Ako nakapamatuod ako, ang Roman Catholic tinugod ni Kristo. Basta ko lang ako. Nagsigil ang supak-supak. Sigurado Rolier Abisan pa kayo sa Universal mga pinagkilan. Encyclopedia. Ano ba dito ka dito? Catholic Church. Third General Applied to the Divine Society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. Ano ba sila? Unsa ning adlaw sa Pentecostes? 33 AD. Eke. Unsa ning Catholic sa gitugo ni Kristo? More specifically, the name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome. Ogoy, Hence, often called Roman Catholic. Ayan. Biingon siya nga uyon ka ba nga nabasa nako na ang nagtugod sa Roman Catholic Church ni Cristo according sa secular reference? Biingon siya, Yes. namakak siya. Siya, No. no o no? No. Pero siya nako, no or yes? Nabasa ba? Ibasa. Ang nagtugod sa Katoliko si Cristo? Mabasa. Nabasa. Orang napalpang ang akong kaatpang. Wag yun siya kaproiba. Nagsalimuang ang iyang tinig. Hindi mo sa Katoliko kuno natugod din 99. Wala na rin ang basa. O namindagan siya kay madiskubrihan man na ang retirado niya na establishment ang patriarchate. Kung mag-establish sila dito, patriarchate sa Unilan. Kung nagtarong nga, mag-establish o babasa mo, nakita niyo ang comprehension. Pilihan mo nila, pilihan ka! Adventist Philip. In 538, the Roman Catholic Church received an decree
5:38 na ang may Roman Catholic Agoy! o sa ilang basahong na President Trugo sa Medinon. The Roman Catholic Church was in active existence in Paul's day. And iyang palutawon na 1999, tawag kasabot sa iyang ibasa. Ilaron man taniya. Ay, ay! Ito sa buko. Ang tinuod lang siya na ito sa ito sa buko. Kung nang mahadlok sila, ay basahon, pinagan siya, ay madiskubrihan ang kapalpak sa iyang pagsubak-subak. Ay, ay! Siya na magbahay sa iyang lugar, ganuman na diskaril ang iyang pagsubak-subak, nagpabiling naglarong, ang apirmatibo, naghan pa kong mga libro, na si Corripes ko ako nabasa. O na, isa lang kung duha ako nabasa, gawa yun sa kapiyok, ganuman, wakak ang iyang pagsubak-subak, wala siya kabasa sa iyang ibasa. Na ang Katoliko, dili tinugod ni Cristo. At affirmative, kitang Katoliko, mosinggit ina, na nagmadaugon, na wakil bisan kakabla gamay, ang akong kaatbang sa kamaturan na ang Roman Catholic Church, itugod ni Cristo, sumala sa mga dokumento. Salamat o God bless kanatong tanan. Himayaon o ganayon ang atong magtutugod na si Cristo, kinsa mao ang kamaturan. May hapon. Okay, thank you so much, Mr. Paul. And salamat po. Thank you so